Ay, correct. Ha? Ibutang. Ano? Ih, naglulukso. Ay, kaya raw dapat na. Naitin ko na. Kuha sa baba. Ano na ito? Pagdugtong. Pagdugtong. Guys, pagkuha naman pala kami ng ibang dito. Mukhang paldo tayo guys. Ano? Ito mo mga nasira binalag na lang. Dami guys. Ayos naman ang pounder dugtong. Paldo na naman ang purog niya mamaya. Kala ko sumunod si Kalbo eh. Ayun oh. Ang yan to nakaabang dun sa ano. Mongoloid talaga tong batang to. Ano mga? Guys, ito na po pala yung pounder dong namin sa aming bigas sa Puspuro. Gitik. So, pumapalak pala. Jackpot na naman guys. Jason, pala na yun, pala na. Aray ko. Tado ka. May bato sa akin. Indian. Uy! Mamasak. Ano mo basa? Buwa ba? Aray. Aray.
Ari! Pasok ka na dyan sa sagwan. Isa, dyan sa loob. Sakit. Ay, talagang pumas yan. Ulan na guys. Kakaligo ko lang, kakakalaba. Ayun, basa na naman. Lakas na ng ulan guys. Hindi na makita yung video natin. Ariko! Yun guys, tayo nahuli namin nung ano, kasama doon sa ano, kaso hindi ito nasama sa video. Sobrang daming tilapia. Aboy, gusangan mo ramon na tabi boy sa tuluboy sa irang boy. Ito nga na boy, tabangin ang una si Manny Francine boy. Sobrang dami guys. Tulo mo na boy. Ay, po na yan, malilig na yan. Sige na, gusto nila. Pirang kilo inabot? Ay, 4. Ano? Butangin na nga ako sa mortality. Puro 1/4 na naman sa mortality. Sa uri tabaga 5. Pala siyam na 8. Ano baga? Ano pa bisara ko?